Pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na naghahati at lumilikha sa ikatlong legislative district sa probinsya ng Bataan. Inatasan ng Pangulo ang Commission on Elections o COMELEC na magpalabas ng kakailanganing regulasyon sa loob ng 60 araw matapos mapirmahan ang batas. Ang Republic Act 11553 ay magkakabisa sa gaganaping national election sa susunod na taon. Sa ilalim ng bagong batas, magiging sakop ng 1st District ang mga bayan ng Hermosa, Orani, Samal at Tabukay. Balanga City, Orion, Limay at Pilar naman ang bubuo sa ikalawang distrito. Habang ang 3rd District ay mapupunta sa Bagak, Morong, Dinalupihan at Mariveles. Umabot na sa higit 760,000 ang populasyon ng lalawigan. Kaya naman pasok na ito sa 250,000 population benchmark na basihan sa 1986 apportionment of legislative districts. Sa kasalukuyan ng unang distrito ng Bataan ay kinakatawan ni Congresswoman Geraldine Roman at si Congressman Joet Garcia ang sa 2nd Congressional District. Ihahalal ang kauna-unahang mambabatas ng ikatlong distrito ng Bataan sa darating na 2022 elections. Rainiel Pawid, CLTV News.